Hello dear students, maayong hapon sa maayong adlaw sa inyong tanan. In this video, we are going to learn about thematic analysis approaches. Now, this one is applicable if you have if you are doing a qualitative research. Take note mga palangga, dili ni siya applicable sa quantitative research. But this is applicable only with qualitative. Kung sa quantitative, gagamit og mga statistical tools to analyze the data. In qualitative, we are using the thematic analysis approach. Later on, masab masabda nato, anong gitawag sa og thematic analysis? As we progress with this lesson, uh, you are going to learn why. Okay, now, ang thematic analysis na ay tulok ka pa maagi. One is conventional content. Analysis approach. The other one is con directed content analysis approach, and the other, the third one is summated content analysis. But ang akong ituro sa inyo is conventional content analysis lang osak, okay? Uh, Kaya mo on yung pinakasayon nga buhaton ng analysis approach. Okay, suppose. di ba, mag-interview man ta sa atong mga participants, no? And then, ang ilang mga answer sa atong questions, ato man ang i-record, i-audio record man na, na to. Of course, ang ilang ta-answer could be English, it can be tag, uh, bislis, o sa bisaya o English, pwede po nga binisaya, pero pag i-transcribe na na to, i, I would suggest nga ipag inig i-transcribe na ilang data, make it in English. Kaya aron sa yun sa imo ang pag determine sa code o sa categories. Okay, in this case, mauni ang mga narrative sa akong participants. No, ang FF3 mauni ang mga code sa ilang pangalan. For example, FF3 stands for the female female faculty three. Meaning, ikaupat siya nga female faculty. Ah, uh, female faculty four kani. Sorry, faculty male five faculty female 3. Anak dia na siya, no? So, FF means faculty female. FM means faculty male. Okay. So, code kay Dili man nato i-dili man nato i-reveal ang ilang tinuod nga ngalan. So, mao yung ilang mga narratives. mao yung ilang gipang sulti sa mga participants. So, akong gi -highlight, ang akong gihimo is, I highlighted the what they have shared no kung sa to ilang gimpangsulti nga para sa ako ah, maka create ko og code nakita niyo na ako'y code and it happened 12 times no sa ilang mga gipangsulti they say, said it to me 12 times during the interview among the different participants so Once na identify na nako na ang ilang mga gipangsulti related related sa kanino teaching convenience, naghimo ko og code which is teaching makes a teach, uh, technology makes teaching easy. So mo ni akong first code out of these narratives nga gipangsulti sa mga participants. Okay. Once I have identified the code, ako siyang gibuta okay once i have identified the code from the existing narratives nag-identify ko code no teaching makes easy another example um for assessment convenience nagsulti ang mga four times nagsulti ang participants nga technology facilitates the class as well as the assessment of student performance i use technology in my assessment using technology provides immediate feedback. Assessment using technology is also engaging. So, in my idea, kanang tanan nga gipang sulti sa mga respondents talks about the convenience of assessment. Therefore, katung tanan nga ilang gipang sulti, ang akong code is uh, immediate assessment feedback. And, mauna dahil na akong code. No? Okay. Next, another example about the job recognition. My colleagues recognize my skills. He or she becomes like a wizard in teaching. Kung uh, magamit daw technology, may siyang wizard. The fact that the university recognizes my talent and give me a responsibility. That means ang job is na-recognize. The students are the ones who recognize the significance of teaching. Um a uh, significance of integrating technology the students evaluation on how well we can integrate technology in our teaching also matters so meaning to say out of this gipang share sa ma, narrative sa participants makasulti ta nga na recognize ang job therefore ang code nga akong gigamit is job recognition no so mo ang mga codes. now by the way how do you name the codes actually ang codes it's up to you pwede na sa imong kaugalingon nga idea pwede po na nga hula mo ni mo nga thought from your participants. Now, after you have identified the codes, okay, tabasahon ni mo ang tanan niya mga narratives, makita ni nga na ay mga codes, no? Na ay mga codes nga ay ma-develop. Okay, once ma-identify ni mo ang different codes, gikan sa narratives, di ba ganina akong ipakita narratives from the different narratives and then maghimok ka o code, no? Once maka-identify na kag mga codes, you are going to uh, fuse these different codes into a category. For example, no? So, it makes teaching easy uh, it provides immediate assessment, feedback, and it also helps in job recognition. Mahulog na siya nga categories. Ah, uh, uh, teaching convenience. Under sa teaching convenience nga category. Now, as to How are you going to name the category? Depende gihapon sa imo ha. Ikaw ni bahala. For example, kung sa may imo ikasulti aning tulobe. Makes teaching job, makes the teaching easy, immediate assessment, feedback, job recognition. So, pwede ba siya nimo tawagon nga teaching convenience? Actually, it's up to you. Or pwede po ka manghulam sa words sa imong participants and so on. For example, sa professional advantage, um, pwede niyo makuha ang job recognition and professional improvement. Or sa positive values, na ay job recognition, professional development, creativity, innovativeness, and experience in Web2 tools. Now, how do you know nga mauna ang mga nga categories? No? Now, you are going back to the narratives. Unsa di ilang ipang sulti dito? aron nga kaning for example job recognition na bilong siya sa teaching convenience na siya sa professional advantage na po siya sa positive values mubali ka dito sa unsay ilang gipangsulti unsay buot ipasabot nila sa ilang narratives and so on Once you have identified the categories, you are going to squeeze, no? Imo na pong i-squeeze ang categories aron nga maka ka og different themes or emerging themes. That is why gitawag sa thematic analysis because gikan sa codes paingon sa categories maka ka og theme. Okay? Now, from your different categories na sa in my case no this is the case of my study naka-identify ko og duha ka theme enabling factors and hindering factors so kaning upat teaching convenience professional advantage positive values and knowledge and expertise they are the categories that enables the teacher to use technology in teaching however Positive values and knowledge and expertise can also be, while pwede siya mahimong enabling factors, pwede po siya mahimong hindering factors. ano open wi along with the overload works and preparation time. Now, how do you know nga hindering factors siya? Baliki ang narratives. Kay numdum mo, kad mga kani, kani sa mga teachers, kainaa din ha ang, okay, this one, balikin ni. Baliki ang narratives kay makita man nimo dinha kung unsa ang ilang gibuot ipasabot para makaingon ka nga hindering factor siya or um, enabling factor, no? So meaning to say nga ang usa diay ay nimo ka codes can be distributed to one or two categories at the same time your categories can be distributed to one or two emerging theme. Nasabtan? So, ingana ang pag-analyze sa qualitative data. Okay? So, I hope you learned something from this short video. Thank you! Bye-bye! Good luck sa inyong concept paper presentation next week. Love, love! Amping!